This will be the last time na i-address ko po ito pong issue na ito na ibinabato po nilo sa akin. Ngayon, ano po ba gusto ninyong kwento? Buong buhay ko, ikukwento ko. O, sige, ganito ha. Ah. Buong buhay ko na, ikwento ko para kayong mga kayong mga bashers ko, eh wala kayong maibabato sa akin. Lantad ang buhay ko sa harapan po ng publiko. Okay. Ako po ay pinanganak noong October 20 1979. Ako po ang bunso sa aming magkakapatid. Ano? Sa murang kaisipan, sa edad po na anim na taon, marunong na po akong maghanap buhay. Wala po akong hilig sa pakikipaglaro sa ibang mga bata. Ang laruan ko po ay hanap buhay. Ang unang hanap buhay po na natutunan ko sa aking mga magulang ay magdarang ng, ng uh, dahon po ng saging. Sapagkat noong mga panahong iyon, ang magulang ko ay ambulant vendor sa palengke ng Pasig. Sila po ay nagtitinda ng suman mula po sa kamoteng kahoy. Ako po ay nagdadarang ng saging kung minsan naggagad-gad ng kamote at tumutulong sa aking mga magulang sa pag uh, pagbabalot ng niluto pong na, uh, sa pagbabalot po ng raw materials na suman bago po iluto ng aking magulang. And then Nung humihira po yung sistema dahil nga sa nagkakaroon ng mga kompetisyon, nagkaroon po ng pagkakataon ng aking mga magulang na magkaroon po kami ng tatlong hasyenda. <laughs> yung hasyenda po na yan ay kangkungan. Hindi po mga lupain kung hindi kangkungan. Dito po sa Ilog Pasig, sa mga sapa before, sa barangay San Miguel, hindi po marumi pa ang ilog ng mga panahong iyon. Pwede ka pa nga maglaba. Kaya sa edad po ng mga walong taon, ako po ay marunong ng pumitas ng ng uh, kangkong. Napakabilis ko pong pumitas ng kangkong, tinatalo ko po ang aking mga magulang. Sa edad ko po na bata, kumikita po ako nang hindi ko alam nung mga panahong iyon ng isang daan mahigit. Kasi kaya ko pong pumitas ng tatlong daang katali sa isang araw. Kaya kung titingnan niyo po sa personal ang aking kuko, sa pa, sira po ito. Kasi nasira po ito sa paglusong ko sa putik dahil sa edad na bata, nagtatrabaho na po ako bilang magkakangkong. Kapag ka bumaha, nahihiligan ko pong mangisda. Marunong po ako maglambat, magpukot, maglubid. Pinakahuli yung magkuryente pero bawal pala iyon sa batas. Anyway, bata naman ako kaya wala rin akong liability ng mga panahon iyon. And syempre, lumilipas ang mga panahon hanggang sa ako po ay naging high school. Second year high school ako, marunong na po akong mag-tricycle. Though bawal, hindi ko naman alam noon, nagta po ako sa gabi. Sa araw nag-aaral po ako. Kasi nagkaroon ng magulang ko ng tricycle na pinahulugan sa kanya ng kanyang pamangkin, pinsan po namin, pero higit na matanda po sa akin sa pagkatalos kaidaran ng aking ama. Pero pumanaw na rin po itong tao na ito. Nauna pa siya sa aking ama. Ang aking ama ay pumanaw na rin, pati po ang aking ina. Nang makatapos po ako ng high school, ang kauna-unahan ko pong naging trabaho noong 1996 sa edad na 17 ay construction worker. Naging construction worker po ako sa halapan sa harapan ng La Consolacion College. Diyan po sa may Mercedes Avenue, San Miguel, Pasig City. Meron pong isang building diyan na factory, tinatayo at naging construction worker po ako doon for almost two weeks lamang. Nagkaroon ako ng pagkakataon sa edad na 17 anyos na makapasok sa isang kumpanya at tumagal po ako doon ng mahigit sa isang taon. Beverly Hills Marketing Corporations Incorporated ang pangalan po ng kumpanya pero ngayon ay sarado na po ito. Nung nakapag-isip ako na hindi dapat akong magtrabaho lamang, nag-aral akong muli. Nag-aral po ako. Ako po ay nagsubok pumasok sa University of Santo Tomas pero unfortunately dahil tamad po ako sa pag-aaral nung ako po ay high school at elementary, hindi ko po naipasa ang entrance examinations ng architecture. Pero nakakapagtaka, sabi sa akin ng University of Santo Tomas, dito ako mag-enroll sa engineering. Marahil napakataas ng standard ng architecture kaya hindi po ako umabot doon, pero sa engineering pasok ako. Dahil gusto ko talagang maging arkitekto nung bata po ako. Hindi po ako pumasok sa UST. Ako po ay nag-enroll, nag-exam at nag-enroll sa Mapua Institute of Technology sa Intramuros, Manila taong 1997 po iyan. Noong 1997, nag-aral ako sa MIT, pero unfortunately dahil po mahirap ang aking mga magulang, hindi na po ako nakapagbayad ng preliminary examination fee. Ako po ay natigil sa pag-aaral kaya after that, naghanap po ako ng hanap buhay, naging tricycle driver akong muli. Tapos Nakapasok ako after ko maging tricycle driver, mahirap, naghanap ako ng trabaho, nakapasok po ako sa SM Shopping World Corporations. Kaya alam ko po ang bumaklas at magpanday ng mga aparador. By the way, I forgot to tell you na ako po ay isang karpintero din at isang mekaniko. Okay, going back. Diyan po sa pagpasok ko, limang buwan, limang buwan. Limang buwan sa SM, limang buwan sa Robinson, Parisian Bakery. Kaya marunong din po akong mag-bake noong mga panahong iyon. Alam ko mag-mix ng tinapay at gumawa ng cake pero hindi po ako marunong magmano-mano sa pagmasa ng tinapay. Tapos, nag-apply po ako sa homeward ay sa Scopro Optical dalawang buwan sa Pure Foods dalawang buwan. Tapos sa iba pang mga kumpanya na hindi na po kilala. Hanggang sa naisipan ko po na magmaneho ng jeep. Ang pagmamaneho ng jeep ang ikinabuhay ko mula po 2002 hanggang 2007. At dyan po sa panahon na yan, ako po ay nag-aral ng criminology. Pero bakit ba ako nag-aral ng criminology? Dahil ang pangarap ko nung una ay maging arkitekto. Ito po ay sa kadahilanan, nung mga unang taon ko po sa pagmamaneho ng jeep, ako po ay laging ginuhuli ng traffic enforcer, police, at ako po ay kanilang kinokotongan. Hindi ko makakalimutan ng isang pulis sa angono na hindi ko nababanggitin ang pangalan. Siya po ay humihingi palagi sa akin ng 200 piso at isang kahang champion. Parang may SOP ako sa kanya, kada ako ay kanyang sisitahin. Kasi ang linya po ng aking ruta ay kainta binangonan. Pero alam niya naman na taga ako po ay taga angono. Noong mga panahon yun dahil nalipat na kami sa angono noong 2000, eh ganun pa man, tinatalo niya ako. Binibigyan ko sa una at dalawang pagkakataon pero sa ikatlong pagkakataon nakalulungkot. Pinira niya pa rin ako. Kaya sabi ko sa tatay ko nung mga panahon yon hindi na ako magbibigay tay. Tama na yan. Patikitan nyo na yung lisensya ko, tubusin na lang natin sa LTO. At ganun nga ang nangyari. Tinubos ko na lamang ito sa LTO. Kinatako sa aking isipan na ako'y mag-aaral ng criminology. At pag ako'y pulis na, kailanman hindi ko gagawin ang pangungotong o gumawi ng mali, gumawa ng mali sa pagiging pulis. 2002, nag-enroll po ako sa ICCT Colleges Foundation Incorporated sa tulong una ng aking kapatid. Binigyan niya ako ng pang down and the rest ako na po ang nagpaaral sa aking sarili. From 2002 hanggang 2003, isa po akong President List Scholar 50% ang opko po, bagamat maliit lang naman ang tuition fee dyan sa ICCT, eh sinisikap ko parang ma-maintain ang aking grades. In other words, ang grades ko po ay pumapalo from 1 to 1.25 nung mga panahong iyon. Sa estimate, that is 98 to 100. Ano? Pero syempre, ang circumstances ay nagbabago. Nakilala ko ang aking asawa noong 2003. Siya po ang kauna-unahang aking girlfriend at napangasawa ko. Kaya hindi pa po kami nakapagtatapos ng pag-aaral na buntis ko ang asawa ko. 'Yun nga po, yung panganay po naming anak na si Nicole sa sa taong 2004 ipinanganak po ang aming panganay na anak December 2017. Parehas po kaming nag-aaral pero siya nakapagtapos una ng Information and Communications o IT, Information Technology. Ano, Bachelor of Science in Information Technology. 2005, technically, graduate po ako sa Bachelor of Science in Criminology. Oktoberian yan po kasi ako, trimester sa ICCT. Natapos ko po ang aking kurso sa loob lamang ng tatlong taon. And then, ang commencement exercises po noon, dahil wala pang mid-commencement exercises noong mga panahon iyon, ay iginanap noong May 2006. Kaya graduate po ako sa uh, ceremonial na lamang noong 2006. Noong 2006, ang isa kong classmate na si Untalan naniwala na kagad sa pangako ng aming school na magbibigay ng isang milyon kapag ka ikaw ay nagtap sa board examinations. Kaya 2003 pa lamang nung inannounce po ito ng ICCT, nag-aral na po siya at nag-review na siya para sa paghahanda niya sa aming board examinations. Hindi po siya dumalo ng aming commencement exercises dahil pagod po siya sa board examinations. Pero makalipas ang dalawang linggo, lumabas po ang resulta ng board examination ng aking classmate na si Wang Bu Virus. Makikita nyo po yon sa Facebook. Malaki po ang kanyang following. Pati sa TikTok, sikat po siya. Isa po siyang pulis ngayon at nag-aaral ng abugas siya. Mag-classmate po kami sa college. Nag-top siya sa exam, top 1, May 2006. At binigyan po siya ng isang milyong piso. At dahil nakatambay ako sa school noon, nung nalaman namin na siya ay nag Nakabahagi ako doon sa unang blowout nitong aming din ng namayapang si Din Nasario Fernandez. First time ko pong makakain sa Max Restaurant noong mga panahong iyon. Ang sarap ng chicken. Kasi may panlasa pa ako noon, ngayon wala na. Habang kumakain kami ng chicken at iba pang mga pagkain sa Max Restaurant, sa aking sarili itinatako sa isip ko na kung kaya ni Untalan, kaya ko rin. Dahil naniniwala ako na parehas lamang ang level namin noong mga panahong iyon sa pag-aaral sa loob ng eskwelahan. Kaya from 2006, nag-review po ako seryoso 15 hours a day. Nagbabasa po ako ng lahat ng mga notes na aking dapat basahin. Unfortunately, maybe fortunately, October hindi po ako nakapag-take ng exam 2006. Nagkaroon po ako ng problema dahil po yung requirements ko hindi ko pa nakukuha sa mapuwa. Kailangan kong bayaran ang mahigit 10,000 piso na utang ko kahit hindi po ako nakapagtapos ng isang semestre sa Mapua Institute of Technology. Nasettle ko yan, kaya May 2007, nakapag-exam ako. Pero ang maganda rito kasi dumhaba ng humaba yung panahon ko sa pagre-review, halos hindi ako matulog, magtatrabaho, magbabasa. Ang ginawa kong pamamaraan sa pagre-review, napakaraming kaparaanan. Meron pong hindi pa uso ang mga MP4 cellular phones noon na pwede kang mag-record. Ang ginawa ko, bumili po ako ng halagang 2,000 cassette tape, mini cassette tape. At doon, kapag ka ako po'y may panahon, inire-record ko ang sarili kong boses, binabasa ko ang mga notes ko. Para sa ganon, kapag ako po'y nagmamaneho, naka-plug lamang yung mga notes na yon o yung mga binasa ko sa aking tenga. At ito po ay aking napapakinggan. Kapag ka-traffic, kasama ko ang tatay ko, siyang naniningil nang pamasay nagbabasa po ako ng notes wala pa pong batas noon na ada the anti driving distracted anti distracted driving act wala pa po ang batas na yon ano kaya hindi pa po ipinagbabawal na magbasa ka gumamit ka ng text gumamit ka ng cellphone o kung ano in other words lahat po ng pagsusumikap ginawa ko para po ako makapasa sa board examinations at hindi lamang makapasa dahil alam ng buong pamilya ko at ng aking mga malalapit na kaibigan na pag ako'y bumagsak sa examination, sinabi ko sa kanila yan, kailanman hinding hindi na ako magtetake ng Board of Criminology. In short, ang expectations ko sa aking ginawang pag-aaral, ako po ay papasa ang katanungan na lamang dito kung ako po ay magtatap sa examinations. Unang araw ng examinations po namin, criminal law and jurisprudence, and that is my strength, and that is why kaya kong magturo ng criminal law and jurisprudence kahit wala pong binabasa. Nag-aaral pa lamang po ako, is-trend ko na po ang criminal law and jurisprudence. Dahil nung nag-criminology ako, pinangarap ko na pong maging abogado. And then, kinahapunan dumating ang law enforcement administration subject. Na-demoralize ako kasi ang estimate kong makukuha ko sa criminal law and jurisprudence ay 96%. Pero pagdating ko po sa Law Enforcement Administrations, ang estimate ko, paglabas ko ng classroom, nasa 80 lamang. Ibig sabihin, 80 sagot ang tamang nakuha ko and the rest is malina. Na-demoralize ako, sabi ko, wala nang pag-asa ang isang milyon. Pero ganun pa man, kinabukasan, habang ako po ay bumibiyahe pabalik po ng Manila, ng uh, Manuel L. Quezon University, diyan po kasi ako nag exam No, May 5, 6, 7, 2006 at uh, 2007, e eh, nabuhayan po ako ulit ng pagkakataon. Sabi ko, kailangan kong hindi magpasira sa aking uh, tamu kahapon. Dapat mag focus ako. Nag-exam ako ng criminalistic ng umaga. Kinahaponan, criminal uh, sociology of crimes and ethics. Kasi iba na ang tawag ngayon eh. Tapos, kinabukasan, nag-exam po ako ng... Hindi, eh, de, crime detection and investigations para sa ikalawang araw hapon at yung ikatlong araw criminal social uh, crime socio sociology of crimes and ethics and correctional administration sa umaga at sa hapon. Ngayon, natapos ko lahat. I am pretty sure na hindi hindi ako babagsak sa examinations. Kaya rest lang talaga ako after that. Trabaho jeep kasi may hanapbuhay. na akong pamilya at extended family po kami. At the same time binubuhay ko din po ang aking mga magulang kasama na rin po ang aking kapatid kapag wala po siyang hanap buhay. Nagtutulungan po kami magkakapatid. Ngayon, lumipas lamang po ang ilang araw. May 11, 2007. Out of 5,000 examinees, kakaunti pa lamang ng mga panahong iyon. Lumabas ang resulta. Natutulog pa ako, tumunog ang telepono. Kring, kring! Joke lang, nagpapatawa lang ako. Ah, para kahit paano, hindi seryoso tong kwento ko. Pagsagot ko, ang nakausap ko ang secretary ng Vice President for Academic Affairs ng ICCT, ICCT Colleges Foundation Incorporated at pinaalam niya sa akin na nag-number one ako sa examinations. Nagulat ako. Sa sobrang tuwa ko, lumabas ako ng aming bahay at sumigaw ako. Kasi meron akong nakalaban doon sa harapan ng aming bahay dahil sa parking. At pinaglalait ako ng tao na yon. Paglabas ko, sumigaw ako, in your face. Sabi ko nang ganyan. Top one ako sa exam, 1 million to. And na-receive ko po ang 1 million pesos. Dumami bigla ang aking mga kaibigan. May, nagkaroon kami ng testimonial dinner sa Manila Hotel. First time ko pong makapasok sa Manila Hotel. At doon, inaward po sa akin ng 1 million pesos. Gusto nyo bang makita ang video ko kung saan ako po ay nagtalumpati? noong panahong iyon. Pero wag na. Kasi na-awkward na ako sa talumpati ko eh. <laughs> Nagbabago pa lang ang panahon, ano? Na-awkward na ako sa talumpati ko na yon. But anyway, nai-receive sa akin, naibigay sa akin yung uh, na-receive ko. Yung 1 million pesos sa pamamagitan ng cheque. And kinabukasan, kinash, kinash out ko po ang unang 300,000 pesos. Ang 300,000 pesos na ito sa isang araw, ubos dahil sa pamamalato ko lamang. Ano? Hindi ako madamot sa pera. Alam niya ng mga nakakakilala po sa akin. 300,000 pesos ubusyan yan sa napakaraming tao. Yung din naming namaya pa, binigyan ko ng 50,000 pesos. Lahat ng amuyong na nakapaligid sa akin, tigpa 5,000 pesos. Pati reporter, tig 10,000 pesos. Dalawa sila from RJ29 TV. Sila po yung nagbalita noong mga panahong iyon at binigyan ko ng 10,000 piso. tukat to, to cut the story short, yung uh, isang milyon na yan, sa loob lamang ng ilang buwan, 2007, ubus po yun. Ngayon, punta na tayo sa pagiging pulis ko. Initially, ako po ay nangarap muna maging NBI, National Bureau of Investigations. It was in October 2006, nag-test po ako ng Civil Service Professional Eligibility at ako po ay pumasa. Pagpasa ko, nag-apply po ako sa NBI. Pero palakasan system talaga, nakalulungkot ng mga panahon yon. Hindi pa kasi ako top notcher sa board nung panahon na yon. Pinabalik-balik lamang ako sa NBI at wala pong nangyari. Nawala, nawalan ako ng gana, nadismaya ako. Kaya nung nagtap ako, sabi sa akin nung kernel na din namin, bakit ka papasok sa NBI? Dito ka sa PNP. Napakadali para sa'yo rito. Mas mabilis ang magiging progreso mo. Pinakinggan ko sila at ang aking mga kaibigan Taong 2007, nag-apply po ako matapos kong tatlong buwan na magturo muna sa aming school. After that, nag-apply na po ako sa PNP. Napakabilis ng naging proseso. Wala akong kakilala, kahit ang din namin hindi ko nalapitan, kaya ayoko po ng nepotism at favoritism. Yung mga sipsip -sip na estudyante ko, binibenga ko. Ayoko ng favoritism at nepotism. Ngayon, noong, noong December 15, 2007, I was appointed as member of the Philippine National Police. Ang ranking ko sa aming class number 1. Kaya ang badge ko 183658. Yan po ang kauna-unahang numero sa class namin Calabarzon Unit 2007-005, Class Bandila. Shout out sa lahat ng mga classmate ko na mga mababait sa akin at yung ibang classmate ko na suplado sa akin. Porkit hindi na akong polis, minamalita ako, sa sarili kong classmate. Nakunang teteng ka. Ngayon, balik tayo sa pagiging pulis ko. 2007 hanggang June 2008, graduate po ako sa Philippine Public Safety uh, sa PPSC, National National Police Training Institute, Philippine Public Safety College Institute Training Group. Ang ranking ko, number one po ako sa aming class. Kaya lahat halos ng mga nakakakilala sa akin, ini-expect na ako po ang unang-unang magiging opisyal sa aming class. Lumipas ang mga, buwan, mga panahon, nag-field training program po ako sa Angono Police Stations at doon ko unang nakilala ang aking itinuring na boss. Naging ninong ko sa kasal at itinuring kong mentor ko, ang namayapang si Police Colonel Arthur O. Masungsong. Isang kilalang opisyal na napakatapang at kinakatakutan ng mga kriminal. Kung ano ang boss mo, dapat ganun ka rin. 2009, Nakabalik na ako sa major, sa main unit ko at tapos na yung basic kasi ganyan yan eh. Isang taon na field na public safety basic recruit course sa field training program, isang taon then magiging permanent ka na. Ang una kong naging assignment ang ayong regional mobile group. Ang regional mobile group na ito ay ngayon ay RFSMB, Regional Force Magbatalyon, ano? RFB. Pinangalanan na po itong RFB ngayon at hindi na po Regional Mobile Group. Noong 2010, unfortunately, February dumating po ang isang pagkakataon na magbabago po sa serbisyo ko bilang pulis. Taong 2011 kinasuhan po kami ng hazing. Pero ang nangyari na 'yan ay 2010 February, nagkaroon po ng escape and evasion simulations kung saan ang mga bagong pulis ay itinetrain ng kapwa polis para maranasan nila ang mga maaaring maging pahirap ng mga kalaban kapag ka ikaw po ay nasa kote ng mga kalaban. At doon susukatin ng iyong yung stability, ika nga under pressure. Silihan dito, hataw doon, lumabas po ang video noon. Unfortunately, nadamay po tayo, kaya nakasuhan po kami kasama ng labing-anim pang mga polis. Pero mabait ang Diyos, nasuspindi lamang kami at hindi kami ikinatanggal pero hindi po kami nagprosper hindi nagprosper yung yung uh, criminal case laban po sa amin na dismiss po ito kaagad ng prosecutors office in the process from 2011 to 2016 ano hanggang 2017 na yan na po yung mga panahon na sumubok sa aking pagkatao sapagkat diyan natutunan ko ang mga bagay na hindi ko dapat matutunan. Ako po ay nalulong sa sugal sa pagsasabong at lahat po ng aking mga naipundar, kaunting pera, nagkapangutang-utang po ako, nagkaubos-ubos ako. Talagang wala na po akong sinasahod. Pero never pumasok sa isip ko na gumawa ng mali. Bagkos ang ginawa ko para po maka makasurvive maka, maka ang aking pamilya, ako po ay part-time na nagtuturo sa gabi Makatapos ko pong mag-duty, ako po ay nagtuturo sa gabi. Pero talagang mahirap, hindi ko na talaga kaya isustain pa ang pagiging polis. Baon na baon ako sa pagkakautang. Kaya ang ginawa ko, nag-establish po ako ng review center sa tulong ng aking mga kaibigan at kapatid. Tinatag ko ang review center na Bayra initially, na Bayra Batausa Review Center. Rehistrado po ito sa Securities and Exchange Commission. 2017 naging operationalized po ito hanggang 2020 before pandemic operationalized po yan. Ang Nabaira Review Center NRC na dahil nagkahiwalay po kami ng landas ng partner ko na si Batausa ay kumikita kahit paano pero hindi po sapat. Talagang parang malasakit ang nangyari. Pero nakakasurvive na ako kaysa sa pagiging pulis ko. 2017 nag-decide na ako. Sabi ko, hindi na pwede napagsabayin ko ang pagiging polis ko at pagiging PNP at pagiging review director dahil ito po ay moonlighting. Ano? Hindi po pe pwedeng itinuturo ko sa aking mga estudyante ang dapat gawin ng isang polis pero ako mismo lumalabag doon sa mga itinuturo ko. Merong tinatawag na code of conduct and ethical standard ng isang public official at kasama po dyan ang polis. Kaya minarapat kong magresign pero hindi ako mapayagang magresign dahil baon ako sa pagkakautang. Sinabi ko sa aking boss, hindi ko na kaya sir. Kailangan kong magsumika para ma-settle ko lahat ng mga pagkakautang ko outside PNP. Kaya binigyan niya ako ng pagkakataon. Sabi sa akin ng boss ko, ibang boss na ito, namaya pa na yung boss ko eh. Nagkahiwalay kami na das, tapos namaya pa siya. Last assignment ko is Teresa. Hindi ko nababanggitin ang pangalan ng boss ko na yon. Sabi niya sa akin, Randy, huwag kang mag sa pulis. Bibigyan kita ng pagkakataon sa gabi ka mag-duty, opisina na lamang. Huwag ka nang sumama sa mga operasyon. Gawin mo na lamang ang mga paperworks dito sa office. Ganun pa man, hindi ko po siya pinakinggan. Kasi katulad po ng sinasabi ko, lalabas na nag-moonlighting po ako. Nagpaalam ako sa aking boss, sabi ko mag-aawol ako, sir. nag aawol po ako at hindi na po ako pumasok sa serbisyo. Hindi pa rin ako sinampahan ng kaso ng aking boss. Pero dahil pressure na, hindi na magawa ng kaparaanan, napakabait talaga ng boss ko na yon, sinampahan niya ako March 2018 ng awol. Tinanggap ko yon Walang sama ng loob dahil ako naman ayoko na talagang pumasok sa PNP. Nagtatravel ako nationwide para magturo. Binabayaran ako 5,000 isang araw, 6,000 hanggang 8,000 piso depende sa eskwelahan at review center na aking pinagtuturuan. Libre lahat ng accommodations pati aeroplano. In short, kumikita ako ng mga panahon ng iyon na hindi bababa po sa naglalaro sa 70,000 per month na kahit paano nakaka-resolve doon sa mga problema ko na. Eh kung sa PNP, hindi ko kikitain yun. Ayokong gumawa ng mali sa PNP. Kaya, nung mga panahong iyon, patuloy na akong umalis sa PNP at patuloy na ako nagtuturo at minamanage ko ang review center. Unfortunately, dumating ang pagsubok, ang pandemic. Nasarado ang review center, kaya naman, noong 2020, na-demoralize ako. Ako po ay na-depress talaga. By the way, sa loob po ng mga panahong yan, depresyon po ang nararamdaman ko. Somehow, napakabait sa akin ng Diyos kasi wala kong inisip kung hindi magpakamatay. Isang beses, itinuto ko ang baril kong 45 caliber sa aking sentido. Pero salamat sa Diyos kasi biglang tumawag ang aking anak sa akin. Nasa kwarto ako at ako'y nahimasmasan. Nung pagkahimasmasan ko na yun, sabi ko, life must go on. Pero ganun pa man, hindi ko na kayang kitilin ang aking buhay pero nangangarap ako na sana nung mga panahon ako pa ay pulis, ma-encounter ko ang mga holdapper at ako'y mapatay sa labanan nang sa ganun may mapala ang aking pamilya. Ganun po ako kadesperado nung mga panahong iyon. Noong pandemic, gabi-gabi, sa pagtulog ko, alam ito ng aking may bahay, wala akong pinangarap kung hindi mamatay, hindi na magising sa umaga. Ngayon, ano ang reason bakit ako umalis sa PNP? Hindi ko kayang itake sa sarili ko na gumawa ng mali sa PNP mas gugustuhin kong ako ang mag-suffer. Nag-awol ako, hindi dahil sa gumawa ako ng illegal, kung hindi naglabag lamang ako sa rules. Breach of internal discipline ang ginawa ko. Hindi ako nag -duty. Kaya binabaan po ako noong 2021. Supposedly, pulis pa rin ako. April 2021, bumaba po ang hatol sa akin ng PNP ako po ay sinususpindi lamang. Ay, hindi, ako po ay dinedemote lamang. Mula po sa pagiging corporal hanggang sa pagiging patrolman. Pero meron akong naging pagkakamali na alam ko naman, hindi po ako nagsumite ng statement of assets, liabilities, and net worth nung mga panahong ako po ay awol. Ilang beses akong kinausap ng aking classmate. Mate, magpasa ka lang nito para walang maging problema sa hinaharap. Ang katuliran ko, hindi ko na kailangan magpasa niyan. Kasi wala na nga ako sa PNP at ayoko nang bumalik. Kaya ang nangyari, after lamang ng ilang buwan, lumabas ulit yung desisyon ng PNP para naman sa kaso kong failure to submit SAL-N. At yun po ang ikinatanggal ko sa serbisyo. Kaya sa mga tangingot na nagsasabi sa akin na ako ay natanggal dahil ako po ay awol, tanga kayo. Hindi nyo po alam ang buhay ko. Ako po ay natanggal dahil hindi po ako nagsumite ng SAL-N. At wala po akong ikinahihiya sa buhay ko. In fact, ang pag-alis ko sa PNP ay lubos ko pong pinasasalamatan. Dahil po nung umalis ako sa PNP, nabigyan ko na po ng panahon ang aking pamilya, nagagawa ko na po ang mga bagay na hindi ko nagagawa sa loob ng sampung taon na ako po ay pulis. Isa po akong close-in security, driver, secretary editor, operational, uh, operatives, at kung ano-ano pa. Lagi po akong kasama ng aking boss sa lahat ng lakad, sa lahat ng pagkakataon maliban kung day off ko. Day off ko lamang nakakasama ang aking pamilya. At sa loob ng sampuntan taon na yan, kung i-estimate ko, baka dalawang taon lamang ang nailagi ko sa aking Pangulo. Walong taon na hindi ko po nakasama ang aking pamilya. Kaya hindi po ako nagsisisi sa pag-alis ko sa PNP. And bagus, God is good. Ibinigay niya sa akin ang profesyon na ito bilang isang vlogger at the same time bilang isang criminologist at nagagawa ko na ang mga bagay na hindi ko nagagawa noon. Impact mas nakakatulong ako sa tao ngayon kaysa sa pagiging pulis. 'Yan ang kwento ng aking buhay. Marami pa akong dapat na ikwento. Pero sinamaraize ko lamang iyan para na rin sa kabatiran po ng lahat. Hindi ko ikinakahiya na ako po ay wala na sa Philippine National Police. Every now and then kung gusto kong pumunta sa PNP I am very much welcome. Wala akong natapakang tao. Wala akong nasagasaan pero marami akong naaresto ng mga kriminal. At doon ako nag-iingat dahil ang pagganti hindi ko alam kung hanggang kailan. Inuulit ko, ako ay proud na wala sa PNP kaya hindi nyo magagamit sa akin ang mga kalokohan at mga katangahan na pinagsasasabi ninyo sa akin. Kahit kaninong tao pwede akong humarap. Wala akong pipiliin na tao dahil taas noo ako, sabi nga ng ating Pangulo kahit kanino. Wala akong inagrabyado, not even one peso, wala akong inagrabyadong tao. Hindi ako kailanman ng ngotong, hindi ako nag-iligal. Aba, kung pumasok ako sa iligal, baka ikinayaman ko noon, pero baka patay na rin ako ngayon. Ang lakas ng tawag ng tukso, lalong-lalo na sa kalakalan ng iligal na droga. Kaya ang daming mga pulis ang napariwara dahil hindi nila napigil na hindi lumahok doon sa kalakalan ng ilegal na droga noong mga panahon yun. Marami sa mga classmate ko ang patay na at ilang mga pulis na patay na na lumahok dyan sa kalakalan na yan. Pero ako, kahit paano, kahit baon ako sa pagkakautang, kahit mahirap ako, never nag-engage sa aking isipan na lahukan ng ganyan. Nagsumikap ako, halos hindi ako matulog para lamang makapagkita ng kaunting pera at masurvive ko ang pamilya ko dahil sa mga pagkakamali na nagawa ko nung ako ay pulis pa. Pagkakamali sa sarili ko, hindi pagkakamali sa ibang tao. Dahil ang pagkakalulong ko sa sabong, isang malaking pagkakamali para po sa aking pamilya at sa aking pagkatao. Kung hindi po ako nalulong sa sabong, baka ako po isang ganap na abogado. Alam nyo ba, napakaswerte ko sa PNP noong mga panahon iyon. Lahat ng mga boss ko, binibigyan ako ng pagkakataon para makapag-aral. Ako ang pipili ng oras para sa aking duty. Kasi 24-7 naman ang PNP. And 8 hours lang naman ang kailangan mong i-render na serbisyo. Except doon po sa mga circumstances na kailangan mong mag-overtime. Na kailangan mong maging present 24-7. Pero most of the time, 8 hours duty lamang ng PNP. Yan po ang nakatalaga sa ating rules and regulations. Para na rin po yan sa isang epektibo at efficient delivery of police services. Ganun pa man, hindi ko pinakinggan dahil lulong na lulong ako sa pagsasabong ng mga panahon yun. Kaya inuulit ko, ang pag-alis ko sa PNP ay blessing para po sa akin. And in the first place, hindi ko po pinangarap na maging pulis. Siguro kung meron man akong pagkakamali sa buhay, yon ang naging desisyon ko na maging pulis. Dahil kung hindi ako nag-decide noong 2007 na maging pulis, pinagpatuloy ko kaagad ang pag-aaral ko sa abugasya, baka ako po ay isang ganap na abogado na. Ganun pa man, Nakaraan na po yan. We cannot dwell on the past. Dapat kung ano ang kasalukuyan at hinaharap, yun po ang ating pagtuunan ng pansin. Kaya sa mga basher ko, panoorin niyo po itong video na ito. Nang sa ganon, hindi po kayo nagmumukhang tanga sa mga sinasabi ninyo. Maraming maraming salamat sa pag-alam at pagsama sa aking kalambuhay. Hindi po yan kompleto. Marami pa kayong dapat malaman. Pero hindi ko na muna ikukwento sa kasalukuyan. Bago tayo pansamantalang maghiwahiwalay, magbabalik muna ako sa inyong mga komento. O shout out sa lahat po ng ating mga manonood. O salamat.